Anyway, Ted, kahapon galing akong tagaytay. Ah. Kala ko nga, hindi ko alam kung fog yun or smog. Pero wala kang makita sa kalye on my way to Nara Hill. Nakita ba dyan yung picture uh, ng aki kinasal? Yan ay kasamahan kong pastor. Tagal binata niyan. Pero nakapag-asawa rin. Kaya yung binata dyan, kapit lang. Si Pastor Ray at saka si Cheska Diaz. Yan, yan yung ikinasal ko kahapon sa Nara Hill. Ninong at ninang din kami ni Grace. Kaya kami po ay uh, nag-enjoy madaling araw na kami halos na ka so congratulations nakakatuwa yung vow niya Ted sabi niya sa mahabang panahon ng paghihintay isang katutak na mga challenges na busted iniwan pero lumabas siyang wagi ayan no yun din kahapon ted yung sinabi namin kay Job uh, senior ko doon natin si Lord kahapon sabi niya when god tests me i will come out pure as gold sabi niya yung suffering daw niya is never in vain He will come out pure as gold. Yung mga kwento mo, Ted, ng mga yung perlas and all. So maraming pinagdadaan ng challenges. Pero at the end, it's gonna be productive and uh, beneficial then. Basta mag, ano lang tayo, kumapit lang tayo hanggang huli. Pero Ted, ito yung ultimate trophy ni Job. Ito yung share ko sa inyo ngayon. Sa so, bandang huli, ito yung ultimate trophy niya. Sa Job 42 verse 5, sabi niya, ang ganda sa Tagalog, Ted, Nooy, nakilala ko kayo dahil sa sinabi ng iba. He's talking about God. Subalit so, ngayon, nakita ko kayo sa sarili kong mga mata. Ang ganda, ang ganda sa Tagalog talaga. Nakikilala lang daw niya si God based sa mga kwento ng iba, pero ngayon, personal encounter na. Kaya tanong ko sa mga daily broad viewers natin, kayo po, ano ba pagkakakilala nyo kay Jesus? Second-hand information lang ba? Or meron kang direct information? Okay lang naman yung knowledge kasi diyan ang simula niyan. In fact, some of you dito sa Daily Brad segment nyo natututunan si Lord. Okay yan sa simula kasi information yan. But it should move towards what we call revelation. So from information, yung revelation po, nakaroon ka ng parang eureka moment. Yun yung alam mo, uy, tama yung sinabi ni Daily Brad sa Bible. Ah. Tama nga na pala na magpatawad ako. Tama maging humble. Uy, tama yun, maging generous. Tama siya, tigil ko na yung greed. Yung last opposite sex. Tama, tigil ako na itong pride. Magpatawad ako. Yun po yung tinatawag na revelation. Pero then again, revelation should lead to application. Yan, Ted, at siya ang pinakamahirap na part. Nalaman mong medyo overweight ka. Nagkaroon ka ng na revelation. Dapat ako mag-exercise. Yung application, yun yung pupunta ka sa gym at magbubuat ka ng mga weights. Doon nakakatalo. Doon sa application. Mahirap po yan sa simula. In fact, parang feeling natin wala tayong power to overcome that. And that's good. That's normal. When we feel weak para labanan yung mga dapat nating baguhin at dapat nating gawin, diyan papasok yung grace ni God. In 2 Corinthians 12.9, sabi dito, My grace is sufficient for you because my power, sabi ni God, is made perfect in weakness. Yan lang po trabaho natin. I-acknowledge na may fault tayo, lumuhod kay Lord na kailangan to Lord baguhin and then the transformation will follow. Ted, as I end, okay, information, there's gonna be revelation, you're gonna do your application and then yung transformation will follow. Yun po yung personal encounter with God. Yan po ang dasal ko sa mga nanonood sa Daily Brad segment na to since last October 5 na hindi lang tayo puro information hindi lang tayo revelation and then doon na nagsimula. Let's lead it to action because the grace of God will be upon you to lead you towards the transformation that God desires. Tayo po'y manalangin. Panginoon, ito po'y pinakamahirap na part. Yung makilala ka ng personal, yung ma-encounter ka that in the midst ng mga gusto namin baguhin, mga challenges, mga trials, Lord, nire-refine mo kami as pure as gold. Pero Panginoon, minsan ang talo namin yung application. Parang nasanay na kami dito, nandadaya na kami sa tax, naloloko na ako ng asawa ko, sanay na akong ma-prideful, sanay na akong hindi magpatawad. Kaya Lord, walang nagbabago sa buhay namin and then tatawag kami sa iyo. Pero Lord, you want us to be transformed and it requires really a revelation and application ng gusto mong baguin sa amin. Salamat po sa grasya nyo sa mga taong magdideside ngayong araw na ito na baguhin ang kanyang pananaw sa buhay, baguhin ang mga pangit at dapat baguhin. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. And Lord, we pray para po kay Brad Jeff Eliscopides, sa kanyang buong pamilya, at sa lahat po ng mga lingkod ng simbahan, anumang pong sekta ang kanilang kinabibilangan, to keep them protected always against this virus. And Lord, bless their mission. And Lord, we pray para din po sa pagbabago naming na lahat, lalo na po sa kaisipan ng mga pipili sa magiging kandidato sa amin Pangulo at Pangalawang Pangulo sa paparating na halalan ngayon palang Panginoon. Guide niyo po kami sa tamang kaisipan amen. sa aming pagpili po ng aming mga leader ng bayang ito. This we ask and we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, Brad Jeff, thank you so much.